Bibilang ko ini Dion. Poon ngunyan 16. Taro 17, 2, 18, tulo, 19, 4, 20, 5, 21, anum nal daw na sa napalan, petsa 21 na. Sakto pati, Domingo. Angel, igwa ka dyan ng pulbo. Tanalingaw ko so pulbo ko. Aram nindo, ang law kayo ng bag kong ini O na bagaw, nailing nindo sa mga parantabay. Ang law kayo ni pulbo. Pulbo. So dinalingaw ko nagkirintabon sa ang nalingaw ko ito naman sa boarding house. Wagan ako pulbo. Wala. Pulbo kita. Yan o, iso. Serius. Pangog na pulbo. Nalingaw ko pa na sa pulbo. Yun na. Aday pa. Sabon pa, no? Oh. Okay na. Pwede na. Sensya na kamuta. Good morning! Ay, ko naman daw na kwarto na walat so pulbo ko pa, no? Maray-ray naman agad. Salamat, Angel, sa Johnson. Yung tinudok sa Indo, Johnson. Pulbo pala ng lukulukong. Good morning, Petsa 16 na tabi. Martes. Ano man tabi ang kasiributan, mahal na Diyos, dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. And syempre, nag-imbitar na naman ang Tingog kan Banwaan kasabay ang paglaom na yaon po kamo dyan. Kaparantabay, Ligaspi, Daraga, Albay District. No! Sige. Pero daw na butantes man niya to sa Ligaspi, butantes sa Ligaspi para antabay. Register na tabi kamo, register na kamo mga taga Ligaspi. Good morning. Diyan sa San Roque, maray na aga, sa Victory tabi. Kumusta man kamo diyan? Manaysel mang Bahoy. Kay Kapitan Joy Bahoy. Sa Rawis. Yan, mga mahibog dyan tabi sa Orosite, sa Lapu-Lapu, Pigkale, Sabang Baybay, Peñaranda. Sa Bunot, sa Bugtong, labos na tabi, siring man dyan sa Albay District. Sa Washington Drive, maray na aldaw, dyan sa Teachers Village Phase 1 and 2. Maray na aga sa Gabos man na taga Imperial Court Subdivision 1 and 2. Yan tabi kay Madam Beth na Costa. Madam Beth, good morning tabi sa Indo dyan. Buda sa Familia Regards. O salamat na tabi kay Engineer Clemente Ibo. An sa tuyang City Engineer kan Legaspi. Okay na dyan. So sa indang kamugtakan. Nagtaga-uran-uran baga tabi, Madam Beth. Kumusta? So, sitwasyon diyan kan tubig na nagugoong sa may Rose Street, Trinabaho na iyan kan Engineering Department. Kumusta tabi ang sitwasyon diyan, ha? Maray na aga, Sir Ato Lim. Kumusta na po kamo diyan sa Petron Top Gas? Sa Daraga. Ang mga gasol niya to dyan, garantisado tabi, Sir Ato. Pareho kan mga paraan tabay niya to dyan sa Petron Top Gas. Good morning sa Indo. Si Eric Narubio, kasuhapon, oy, Eric Kabayan, dahil namanin problema sa Linderos tabi kan Albay, dyan sa tuyang territorial boundary. Dahil na ning problema tabi, Eric, lalo na kitang mga bakunado, wala na problema. Pahiling sa na itong card, dahil na kamo ma-quarantine. Malaw kamo digdi sa Albay tabi, basta fully vaccinated. Wala na quarantine. Dahil ng mga swab test. Sige na, larga na, diretso na kamo digdi sa Albay. Dahil ng problema tabi.
basta fully vaccinated tabi, ha? No. Igwa lang ning procedure duman sa mga kabanga-pasanan injection, ha? Swab test ka mo and then itong sa indong mga, yun lang, swab test lang tabi, negative swab test lang tabi ang kaipuhanan na. So mga malaog, duman sa bako pang vaccinated, as in so kabanga-pasanan bakuna tabi, ano? Yan. Daraga, dyan sa Saudan, maray na aga. Si Kasag, tabi, ay, good morning Kasag, dyan sa Albay Market. Si Tonto na diang, Sir Ton, maray na aga, dyan sa Uncle Tons, sa Tula-Tula. The best man ini si Sir Tonton, bada si Pangkoy, tandem ini pag nag-install kan mga audio systems, tabi, ano, audio systems sa indong mga vehikulos, mga auto tabi. Maray na aga, duwa ang paradangog niya to dyan sa Katanduan si Kising na Tuyor. Maray na aga, Kising Tuyor, ha? Kumusta dyan sa Karamuran? Kadakula naglalaban dyan na maalkalde. Magayo na da apa, no? So, edifisyo. Magayo na da so building ka na. Karamuran. Magayo na so building. Nahiling ko mananggad duman sa mga video kan itong so Katandungan Festival, duman baga pantumina sa hampang kan munisipyo, magayuno naman ang gad, kaya gulpi ng interesadong mag-alkalde duman sa Karamuran. Oy, kumusta ka mo dyan mga kababayan ko tabi, ha? Ano yan, Angel? Director, ano yun? Ay, iyo. So pigdunar ini, sa tapag-oras kanta daw. Pareta ini kaswapon, pig kapot o director. Sige, tabi. Oy, si Madam Beth na Costa nag-text. Kumusta daw? Madam Beth, tabi, ano ba to? Hi, Pio. Medyo nabawasan na din ang katangod mi sa Rose Street. An sa ibong na side, ang dai nahahalian. Tagarin na takluban ang bulusan. Matabang na lang tabi kami sa city kung anong kaipuhan para maayos ini tabi. Sige ta. Ipaabot ta naman ini Engineer Clemente Ibo. Pero I suppose na nahiling iyan, kuda na-assess na po kan sa iyang mga tauhan. Ma-follow up na lang kita kay ni mga noarin kay Engineer Clemente Ibo, tabat makuan, maurano na naman baga, wet season na naman. Ano po? Yan. Sige, maray na aga tabi sa imo dyan kay Madam Beth Costa. So sa kuyang bayadan, Madam Beth, so sa salog kan kariton, so metro kwadrado kay tunalingawang ko na tabi, Madam Beth, ha? Diyan sa Costa Enterprises. Lingawang ko kay susukol kay to kung gurado. Kuda susukol kung pira, basta sinukulan so kariton, binog takanin kuan, in salog. Itom. Gano, Madam Beth, ano? Sundo kitang 10:30 tabi, tingog kan banduan na po, ha? Well, kasuhapon, paabot kita ka itong so pangapudan sa tuyang mga kahimanwa na matawan taman lamang ning kaugmahan so akian bagad yun, ano? So, wish mo, regalo ko, napundo lang ininin sarong taon because of the onset kan pandemic. Nakalihis na taon baga, dahil kita ka ini. Pero taon-taon ini, except kan nakaaging taon, taon-taon na pigigibukan DCGB. So, pagpaugmata man baga sa mga kaakian na indigents, talagang nangangaipo. Pero nga ni, so sa tuyang tatawan mo niyan, 200 muna. And that would be province-wide siguro pati baga sa Facebook, pwedeng mag-register, Ang konsepto is, kita po magtatarabang-tabang, mayormente ang mga paradangog makontribo nasa kantidad na 300 pesos, maybe cash or in kind, Tayan po, itiripunon ta,
mayormente ini hali po sa paraan tabay niya to. Kita lang po so nag-spearhead kan pangapudan ano. Papaog mahunta po sa mga aki kan mga indigents ano. So matitipon taman diit na paog mahunta man lang mga aki because this times of pandemic you can just imagine yun ang mga aki ngunyan baga pag nakakaluwa sa harong gari na nanalian ano bako sa karaw lalo sa mga saradit pa iiba mo sa luwas ang pangalagkalag baya so they need special attention man tabi ining mga aki na in order for them to feel na yaw pa ang espiritu kang Christmas sa tahaw kaining pandemya no. So yan po 300 pesos either in cash or in kind darahon digdi sa DCGB. Ka ibabakal ta po yan in mga regalo. Ano pong mga regalo ang ibabakal? So itong mga wish kan mga aki. Ta pwede sinda magpadaranin surat digdi sa DCGB. So mga magurang uni ngay ang wish kan aki ko, ngaran kompletong ngaran kan aki ko, surat sa papel, ngaran kan mga magurang, puda so kompletong address and uni ang wish kan aki ko. Yeah. Darahon digdi sa DCGB. Pagkatapos, pwede man duman sa Facebook page kang DCGB, so DCGB News Online, pwede ka po duman magsurat, ngunit tabi ang ngarang kan aki ko, indigent man ini, indigent kami tabi, tios man, kompletong pangaran, pangaran ka magurang, kompletong address, puda so kwan, so wish kan aki nindo. Yan, taigwa kaan po ning in charge na asikaso kaan digdi sa DCGB ano po. And iyan, itiri po nun, kung igwanin magsakto duman, halimbawa magpadara ka mong regalo na kantidad 200 pesos o 300 pesos I should say, kung igwang mag-eksakto duman sa nagawis sa pinadara nindong regalo, itong itatao tatabi. Yan, ngangaranan man no? And kung dai, duman sa kas na sa tuyang matitipon, ibabakal ta ito, susug duman sa kahagadan kan mga aki. Your simple way, our simple way, kami po ang susuguon sa nanindo na maipaabot man iyan. Kami lang ang matiripon kan, kontribo kan komunidad. Ano po? Yan, wish mo, regalo ko. Yan. Sundo. Ang distribo ka yan is poon, no aring nga ito, Angel, 16 ito, no? November 16 ba yun to 23? December 16 to 23. December 16 to 23. Dadarahon duman kan DCGB sa mga harong na yaon duman sa mga istada kan aki, mga indigents. So, yan po ha, pag Christmas sa mga aki naman. Sabi ko nga ikasuhapon baga, duman sa founding anniversary kan DCGB, tinauan ta dumanin pag uondra man sa mga senior citizens. Ayan. Both the old and the young ones, kabos po balanse pinagatatauan in importansya kan sa muyang management ano. Yan, sa paagi po yan na Madam Brenda Bayon Naloksin, Sir Nonoy Naloksin, kuda si EVP SM Glenn, si VP Henry, and the hierarchy po kan DCGB ano. May nag-pledge nga ni na sasaguton ko na ngayaan para sa 10 aki. Uyugon mo. 10 aki, June. Ang saya ng sagot. So, ipapadara na sa nadaa. Unanimous sa nangaya ako, ha? Unanimous ngaya sana an sa kuyang pangaran. Ipadara ko na sa nangaya dyan sa estasyon. Iyo tabi, Madam Unanimous. Alas 4, sundo alas 5, yaon ako digdingon niya na hapon, tabi, ta off mandaan niya ngunyan. Yan. Nagtutukaw-tukaw, nagliliya-liya, nagdadangog sa DCGB. Yan. Uda, igwa na da siyang ibubuto sa pagka-gobernador. Uda, igwa na da siyang ibubuto ngunyan sa pagka-presidente. Daga para kiredit ba kan pangyari sa Manila ano? Puro na ba yung mga political analysts? Puro na. Pabayaan sa nanindo iyan tabi. And then, uyan na baga pinal na sumanga nakalinyada ba kung iyon na? Nagpara uroko, nagpara assume, nagpara
analisar o ba kung nagsenador sana si Presidente Duterte, nagkabirigla ka mo. Di ba sabi? Yan. Yan ang sinasabi ko we are in a unique situation digdi sa Pilipinas na gari baga yun nagkakambiyada bako na itong so usual na iguananin predictability kung sisay ang mga presidente buda mabisi presidente. Ngunyan baga tabi ang sarsuela is sabi na nga ni much more complicated. Sabi na nga ni kumbaga sa Facebook account sa status, it's complicated. O ngunyan baga tabi, o yan na. Masisentro ang laban between BBM and kababayan tang Nanaleni. Yan masisentro ang laban. Tabi, basta ko, iguanang iboboto. Tabi na. Okay, maray na aga man dyan kay Sir Renen de los Reyes. Yan tabi sa Kuan, sa Catanduanes. Widya Nene Sonyiga. Yan sa Bato, Catanduanes. Sir Renen, maray na aga tabi sa Indo dyan sa Bato MPS budak kay Madam Nene Sonyiga. Yan, nakaantabay man sa programa habang nasa ferryboat to Virac. Uyugon mo kain ini mahatod da ki pambahog feeds. Kung mo na sa ferryboat yun, nakantabay sila sa ferryboat. Ari na ferryboat tabi, so ki Governor Boboy. Pagkatapos, to brown out baga sa Webes. Diretso baga ito ade, day maning kuan, day manin anunsyo pa na kanselado ito. It's gonna be 12-hour brown out. Halos dakula ang sakop na teritoryo. Rumbo ko na ini, radas na kung radas. 6 a.m. to 6 p.m. Yan. Aw duman sa Indo dyan. Na yung problema. Igwa duman ni generator. Pagpatudok nindo. Yo, tabi. Astro. Sa Webes, Igwa baga, paanong pinagtalaan na brownout to APEC buda sa NGCP? O yan po, tabi, dyan sa brownout sa Webes. Okay. Papa Jer, maray na aga. Buda kay Sir Cedric Nadaep. Sir Cedric, buda Papa Jer. Marahay na aga tabi sa Indong Dua. Yaon ko na sa garahe tabi. So, kariton. Yan ko na sa likod. So, kariton. Winalat ko na tabi, sir. Buda Papa Jer. So, kariton na color green. Aray na aga dyan tabi sa mga tagaskan, mga taga-tagaskan daraga. Mapasain ka ngaya. Mapatagas. Good. Mapatagas. Mapatagas. Ayos. And sige, maray na aga tabi dyan sa Indogabos, sa apse mo tabi. Maray na aga tabi Kuya Pio, Elisa, Yuri, King, Peter, from Mama Gina Lonzeras. Nakikinig sina Eliza, Yuri, King, Peter from Mama Gina Lonzeras. Ayaw mo na hata. Madam Bet, tabi ni Sir Sid, ika, may ibubuto naman. Iguana ako, Sir Cedric, ning ibubuto. Iguana kong ibubuto. Sa pagka-gobernador, alkalde, buda presidente. Iguana kong ibubuto. Ecstasy. Sige tabi. Yan. Sa luwas na ferryboat, Isikwan. Sa Peña Francia Shipping.
Grabing iwag-iwag daw kan dagat. Uyo tabi taamihan. Pagpasiring sa Katanduanes, talagang iyuan, nag-usa-usaan mga ferry boat dyan, pagkatanduanes. Pero pabueltada, pabor iyan tabi. Medyo tranquilo ang biyahe pagpabueltada. Sige, ingat lang po ka mo dyan sa ferry boat sa Peña Francia Shipping Lines. Yan. Nagapod. Dali mo na. Ako mo da rin tayo. Nakulitang mga istorya ko niyan. Stay put lang po ka mo. Hello? Merry Christmas! Si Manuel. Merry Christmas na. Pabuang Manuel niyo. Nag-upload. Merry Christmas na. Nado daw si Manuel. Siguro dahil pa ito namahaw. Si Manuel na tutanyes. Maray na agad yan kay Sir Nong. Yaon duman sa Hans Retro Diner sa Daraga. Pwerte dyan sa Daraga, sa Ilawod, sa likod sa Nakan, Daraga Bakery. Maray na agad tabi kay Sir Nong dyan sa Nong's Meat Shop. Good morning, Sir Nong. Salamat po sa padagos manatiwala sa DCGB. Diyan lang po ka mo, dakol kitang mga pag-uri-restoryahan tabi. Digdi sa programang Tingog kan Banwaan. Sagkod pa man kitang alas 10:30. Sige lang tabi no, so mga gustong magdonar duman sa tuyang wish mo regalo ko para sa mga kaakian. You may text our numbers po, kaming mga anchors. Pwede man kung papaanong pa sistema. Or igwa kaya ning text. Inaos ko so numbers na dapat tinong i-text tabi. Ito po ha. So mga gustong magdonar duman sa wish mo regalo ko, text lang po nindo ha. 0997 1339595. Yan. 0997 1339595 and 0970 116 8558. That's 0970 116 8558. Or magpasiring lang tabi digdi sa DC. Hanapon si Madam Mariel, ha? Ayan ang enkargado po ka ang tabi. Sige po. And taod-taod, bago kita magtapos man kang programa, so gustong maglaog po sa DCGB, Team DCGB, may job opportunity po tayo, ha? Yan po, para sa wish mo, regalo ko, hatod sa Hindokan, PBN Broadcasting Network Incorporated. Oras, Pilipinas, salamat tabi sa management to Yugon man yun. Dinugtakan kami digdinin sarong dakulaon na panglinig kan environment, kamparos. Yan. Kaya kung malaog ka mo digdi sa announcer's booth, igwaning high level of apod kaan tabi June. High level na kumbaga sa seguridad, security, purified and paros na yaon digdi sa Samuya, sa announcer's booth, uda dyan sa technical booth, sa newsroom tabi. Salamat sa management sa pagpadaba sa mga empleados. Para Madam Brenda, Sir Nunoy, uda kay EBP Glenn, BP Henry, SM Glenn. Gunman. Mga 30 bill pala ng sarong unit ka ni June. Kahiling sa nako ni sa mga status. Malakanyang igwa kaan. Yan, naka na. Uya, o digdi sa mo igwa. Ayan na. High level of sanitation. Yung apod ka, magyang ka sa announcers, buta na. Pag maglaog ka digdi John, may hangover ka, mahihimsawan ka! Protection ini. Salamat sa management, protection sa mo yung mga empleados tabi in these times of difficulties tabi, lalo na pandemic. Oras, Pilipinas, 9:31. An oras hatod sa Indokang. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya.
5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola, buksan ang magic ng Pasko with Coke. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. So New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24 hours. Kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at Spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Ang mga bakuna laban sa mga vaccine-preventable diseases? Deserve mo yan! Kaya ang mga bakunang ipinamimigay namin ay subok na, ligtas, epektibo, at libre para sa lahat. Siguruhing todo ang proteksyon ng iyong pamilya at komunidad. Pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Importante na matibay ang resistensya ng ating mga anak. Pero alam niyo ba ang pundasyon ng matibay na resistensya? Ang matibay na katawan. Kaya ang bagong Bear Brand Fortified, may doble tibay. Tibay ng resistensya at tibay ng katawan nutrients. 100% vitamin C na, may dagdag 100% vitamin D pa. Kaya laging tandaan,
Matibay ang resistensya kapag matibay ang katawan. Yan ang doble tibay mula sa bagong Bear Brand Fortified. Doble Tibay refers to Tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, zinc, and Tibay katawan nutrients with 100% vitamin D, calcium, protein with 3 balanced meals and exercise. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Agum, puto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kimanok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa aro. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Madi. Maski ang mga frozen food products ninda, araw kang tusino, longganisa, hotdog, at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinele, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Bakakay, Albay. Mga mommy, daddy, lolo at lola, bakuna Wednesdays na. Kaya naman, tara na at magpabakuna. Ang ating mga bakuna ay siguradong subok na. Mahigit 4 na dekada nang ginagamit ang mga bakunang ating ipinapamahagi sa bansa. Ang mga ito rin ay siguradong ligtas at dekalidad. Dumaan ang mga ito sa masusing pagsusuri ng WHO at aprobado ng FDA. Epektibo at libre rin ang mga ito. Kaya naman, pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang
ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing na kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Ang ibig sabihin ng hepatitis ay pamamaga ng atay. Isa sa bawat 10 Pilipino ay mayroong viral hepatitis. Isa ka na ba doon? Kaya alamin kung ikaw ay mayroon nito. Mahalagang magpa-screen at magpabakuna laban sa viral hepatitis. Tandaan, kapag may malusog na atay, siguradong sasaya ang buhay. Ugaliing magpakonsulta sa doktor para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol CHT. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nang hihina. Magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya wag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Tingog Galbanwaan. Pio Fernandez. Sige po tabi igwa kitang mga nagkaka-receive na informasyon manunungod sa booster shots sa mga schedule pero kwanta ng tabi ang sa tuyang sunodon is itong informasyon na iluluwas mismo kan Department of Health ha. May mga gigibuhon ng booster shot sa mga digdi sa Pilipinas. In fact, nag-alokar na po gobyerno ning pundo para po sa siring na katuyhan. Sa mga fully vaccinated
Duman sa samuyang schedule ako June pa kami natapos. February schedule ka na booster shots tabi ano. Sige. Sa kuya pong telepono numero sa pangarang kan tropa, kompleto yan dyan. Pading Jomar, pading Jim, pading Al, si Ans, si Luens, sa Manibela, si Henry de Boy Mata. Siyempre, technical control ang kapartner ko ngunyan, si Dion Napolis. Sa newsroom, news manager Mardela. Angel Mustasa sa production center. Sa tuyang IT, si Arven Buda, si Richard. Ako po si Pio Fernandez. Tingog kan banuan po sa indong naantabayanan. Sundo kita ng alas 10:30 nin pagkaunto. 13 minutos bago mag-alas 10, kumparing Al, marhay na aga. Go ahead na tabi. Pading Al, hello. Yan, nagre-reconnect muna. Good morning tabi dyan kay Kising. Kuda kay Yi na alaw rin. Si Yi na alaw rin. Good morning tabi. Yi na alaw rin. Aba talaga naman si Yi ha. Nag-text si iyo tabi Yi. Nakasaray ining sa imong phone number. Diyan sa kuyang cellphone tabi. Good morning. Yan tabi. Sandali mo na pading alata. Nag-establish kita kang linya mo. Nag-reconnect kita kang linya mo. Ipasok muna natin si Luens. Bungkaras kan informasyon. Luens, go ahead. Salamat tabi Sir Pio, maray na aga, asin na maray na aga sa gabos na mga parantaba, isa mga dagdag pa man na bareta nangapudan sa liwat si Department of Health o DOH Bicol spokesperson Dr. Lulu Santiago sa gabos na mga lokal na gobyerno na iprioridad man giraray ang mga nasa priority group A ngani na malabanan laban sa COVID-19 ang mga nasa vulnerable sector kapag nagpapabakuna. Ini ang ipinagunambitan ni Dr. Santiago sa DCGB News na maski na sa pagbukas na ngunyan sa pagbakuna sa general population, na ipa total na natatarget ang nababakunahan, lalo na ang nasa 8 na senior citizens na nasa 49% pa sana ang fully vaccinated, ang A3 o sa mga may comorbidity 69% pa sana, mantang ang A4 nasa 15% pa sana sa Bicol Region. Sigun kay Santiago, mas dapat na inggan niya ron ang mga nasa siring na sektor tayo ini ang delikado asin priming natatamaan kana sambitan ng helang basado sa indang mga datos. Asinan sa indang opisina ng nangapudan manggiraray sa gabos na magpabakuna lalo na kung eligible ng mabakunahan. Tangani na ng maproteksyonan laban sa COVID-19. Pinapagirumduman giraray ni Santiago na magsunod manggiraray sa minimum public health standards. Dahil na mo na maging kampante maski tinuros-turosana ang implementasyon kan border control tangani ng day na magparalakop ang nasambitan ng helang. Mga dagdag na bareta, ako po si Luens Bursi Barcena. Salamat Luens sa impormasyon hali dyan sa luwas sa Department of Health. Sige. 11 minutos na lang bago mag-abot ang alas 10 nin pagkaaga. Tingog kan banuan so mga nagluluto dyan na misis ng tahanan na rikas-rikasan. Taod-to na naman bagatabi pasiram-siramon. Nasa linya. Okay na ang koneksyon. Kumparing Al, marhay na gagawad na. Yes, maray na agatabi pani maski maoran. Padagos ang maintenance work kan mga taga DPWH Second Engineering District. Digdi sa SOR kan Legazpi City, particular digdi sa may Taysan area, going to Manito. Ini ang aktual na sitwasyon ngunyan. On sa insi samantala kan mga taga DPWH ang paguraw-uraw kan panahon. Talagang mantinido ang sa indang trabaho. Ang iba nagagas cutter, ang iba nagpapala kan mga nabubutong na tubig dahil kan paminsan-minsan na pagbagsak naman na may mga lugar na nabubutong ang tubig sa gilid kan tinampo. Parte ini sa Padagos indang maintenance work asin ang iba manunaturan na may mga road widening naman na pagigibo niyan. Aros wala to ang mga patrabaho. Digdi sa Legazpi area sa Mysore, konektado sa Surman na parte. Kana daraga pasiring sa International Airport dyan sa Alobo
na bigla man sa mga masunod na aldaw bulan talagang magiging full blast na operation kani. Kaya parte man kan mga preparasyones ayaon ang padagos na maintenance work kan mga taga DPWH. Yan pa na impormasyon di South Area kan Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al sa istorya hali dyan sa sur na parte kan Legazpi. Ito po trabaho. So gustong maging miyembro kang Team DCGB, ha? Apply lang po ka mo, padara ka mo nin credentials kay Sir EVP SM Glenn Barcelon. Address nindo kay Sir EVP SM Glenn Barcelon, DCGB, Legazpi City. Sa Imperial Court Subdivision, DCGB, Legazpi City. Imperial Court Subdivision, Barangay 23, Legazpi City, Philippines. Or pwede man kay VP Henrita, pareho man sana yan, sindan ma-assess po sa Indo, preferably tagadigdi po sa Legazpi o Daraga. Taharanita kay puhanan po na may pigapod baga kita pa nung localization. Pagharani ka sa imong trabaho an sa imong performance medyo magayon, no? Siyempre an oras pan mo kalkulado mong marhay. Yan. Pagharani ka sa imong trabaho. Yaw ka sa Legazpi area tabi. Uda Daraga, di sa Legazpi sa inman lugar, di basta taga Legazpi sa inman na lugar, taga Legazpi or taga Daraga tabi. Magayon po yan, pinagsabing localization. So work efficiency, dakulaonin marhay ang factor na yan po. Apply lang po ka mo sa DCGB. And magsarabay-sabay kita sa pagtaunin serbisyo publiko. Sige, yan po ha. Trabaho. We will be right back po. May mga serye pa ning hanap buhay ang programa. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. May mga sakit dyan na pwedeng maiwasan kung mapapakuna si baby. Protektado siya, may bakuna para dyan. Sakit ang maiiwasan, may bakuna para dyan. Kaya mo unahan. May iba't ibang bakuna para sa iba't ibang sakit. Tulad ng BCG vaccine kontra tuberculosis. May Hep B vaccine, may bakuna para dyan. May bakuna iiwasan, may bakuna para dyan. Kaya mo unahan. May Beta vaccine para iwas tetano, Hep B, meningitis, diphtheria. Pangontra rin ito sa pertussis at pulmonya. May OPV at IPV pa ang polio vaccines niya. Ipa-PCV mo na, meningitis at pulmonya. May MMR vaccine ang tigdas, peke, German measles. Kayang-kaya niyang iwasan dami ng mga diseases. May bakuna para dyan. May bakuna para dyan. Iwasan. Yeah. May bakuna para dyan. Kaya muna para dyan. Sakit ang maiiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mong unahan. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, Surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, Surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, Surf bagong liquid na. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall.
ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Todo Pito, 7 healthy habits na go na go. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Ang pag-abuso sa alak, yosi at droga ay di lang delikado sa kalusugan ng gumagamit. Nakakaapekto rin ito sa kalusugan at kaligtasan ng iba. Ang problemang ito ay laganap sa Pilipinas at sa buong mundo. Kaya alagaan natin ang kapakanan ng bawat Pilipino para supuin ang adiksyon sa alak, yosi at droga. Gawin ang mga sumusunod. Tigilan at huwag simulan ang paninigarilyo. Lahat ng uri nito ay nakakasama sa kalusugan. Ang paninigarilyo ay sanhi ng mga sakit sa puso at baga. Kahit hindi ka alcoholic, drink moderately. Huwag lumagpas sa 4 na baso ng inuming nakakalasing anuman ang okasyon. Ang sobrang pag-inom ng alak ay masama para sa iyong kalusugan. Kilalanin ang adiksyon bilang isang problema sa kalusugan na maaaring matugunan sa medikal na pamamaraan. Pumunta sa mga drug rehabilitation facilities ng DOH o pamahalaang lokal kung ikaw o ang iyong kakilala ay nangangailangan ng tulong. Tara na! Suportahan ang ating kapwa na magtagumpay laban sa adiksyon. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Tawagan ang Substance Abuse Helpline o Quitline sa mga numbers na ito. Substance Abuse Helpline 1550, Quitline 1558, toll free 165-364. Metro Manila 0921-203-9534 for Smart, 0977-627-7539 for Globe. Sarong Pagirumdom, hali sa DOH, CHD Bicol. Kung most recommended ng doctors ang Wilkins Distilled Water, we highly recommend joining Worth a Win sa Wilkins promo. may chance manalo ng 1 million pesos. Weekly prizes na 50,000 pesos at instant cash vouchers. Just buy 7-liter Wilkins Distilled Water to join. This is Marian. And Ding Dong Dantes saying, Kayo ay worth manalo at worth a Wilkins. Create a PayMaya account to join the promo. Promo runs from October 15 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1422 series of 2021. Worth the win sa Wilkins Distilled and Paymaya. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Mga mommy, daddy, lolo at lola, bakuna Wednesdays na. Kaya naman, tara na at magpabakuna. Ang ating mga bakuna ay siguradong subok na. Mahigit 4 na dekada nang ginagamit ang mga bakunang ating ipinapamahagi sa bansa. Ang mga ito rin ay siguradong ligtas at dekalidad. Dumaan ang mga ito sa masusing pagsusuri ng WHO at aprobado ng FDA. Epektibo at libre rin ang mga ito. Kaya naman, pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nanghihina. magki-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang.
With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Kapos ba kayo sa pera sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS? Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung gayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito, makakautang ka na sa mababang porsyento. May mga magagandang benepisyo pa silang binibigay, katulad ng Christmas gift, birthday gift, hospitalization benefit, employment assistance, educational assistance, calamity benefit at marami pang iba. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Dito na kayo sa PCSD Microfinance lumapit na talagang may puso at malasakit at tunay na pang-albayano. Bumisita alinman sa mga sumusunod na opisina. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Magtanong lang sa Arimbay Barangay Hall dahil malapit kami dito. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panam, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:01. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pwedeng magpataw nin kadagdagan na restriction sa mobility kan mga aki ang mga lokal na gobyerno sa nasyon. Sigun kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na igwang otoridad ang mga LGU na magtaonin kadagdagan na paghigpit kon kinakaipuhan manungod sa pagluwas nin mga aki. Katakod ini kan pighiras na post ni sarong doktor sa social media na may 2 anyos na lalaki na nagpositibo sa COVID-19 matapos na magduman sa mall. Alagad tinawanin doon ni Vergere na daipasigurado kon ini ang kausa kan pagpositibo ka na sabing aki dahil posibleng may iba pang rason na pwedeng magdara ka ini. Mantang sinabi man ni Vergere na pigtutugutan naman na magluwas ang mga menor de edad tanganing magkaigwanin oras sa pag-ehersisyo as in interaksyon sa iba pang aki. Yan ang pang alas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Neozep tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Yes! It's Christmas time! Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Sige po tabi di diretso na kita kan sa tuyang programa. Apudang ko ang sa tuyang local chief kan IATF si Director Nuy dati ba lamang mapaondrang kita o kung bako masyado busy sa sa opisina kung dainin meeting or what si Director Nuy data sumanong din sa mga face shield baga igwanan nin direktiban ipinagpaluwas ang Palasyo Malacañang sa paagi ni Executive Secretary Medja Aldea tiba lamang bakante si Director hello Director Attorney Noida. Ay sir, nasa meeting lang po sir ng RD. Ay sige po, sige. Thank you so much. Sige, thank you so much. Thank you. May ano on the line sir? Pio Fernandez po ng DCGB AM. Ay sige. Sige. Sir, ko na lang. Yeah, thank you so much.
Thank you. Apo. Thank you. Okay, nasa meeting daw si RD ano ta. Igwa na po kaya ning ipinagluwas na direktiba ang Palasyo Malacanang. Nailuwas na naman ina no? Yung paggamit ng face shield baga, yun na. Ang sistema pa is depende na sa mga sa klasifikasyon kan lugar kung hindi po nasa alert level 1, 2, 3 or 4 and 5 ano. Ang sistema ta na bagang ngunyan is alert level na lang. So gabos na nasa irarom kang alert level budag granular lockdowns mandatory po ang paggamit ng face shield buda face mask ha. Face mask permi na mandatory iyan. Yung face shield tabi sinabay lang sa mga alert level 5. Yung mga nasa alert level 5 na lugar pati so nasa granular lockdown. So nasa alert level 4 naman tabi igo po ning diskresyon ang mga LGUs o sa mga sa private sa establishments kung sinda po mapagamit pa ning face shield. Sa alert level 3, 2, and 1, voluntary na lang. Ha? Halimbawa, ang albay. Halimbawa lang ini, haday ko pigataram ng albay na sa kunong alert. Halimbawa, ang klasifikasyon kan lugar nido, alert level 3, 2, 1, voluntary na lang ang paggamit nin face shield. Pero sa face mask, permi pa po dapat. Pag alert level 4, discretion po ng LGU, uda kan mga government agencies, kung papagamiton po, an sa indang mga constituentes. Pero pag 5, mandatory. Perming may face shield. Ano tabi? Yan, luwas ka na Palasyo Malacanang. Okay. Now, tabi, nakapag-file na baga tabi, yan na, halos tapos na eh. Iyon na an mga makandidatos tabi sa lado nasyonal, sa pagka-presidente, vice-presidente, senadores, gabos tabi. Uda sa satuyang mga lokal na level. Taon-taon babalikan tayo. Tama yung mga istorya pa kita. Muna dyan sa luwas. Alas 10 na tabi. An oras. Si Paring Jim, nasa linya. Paring Jim, marhay na agad dyan sa 3rd District. Go ahead. Oh, sandali. Naputol. Sino ba? Hindi pala si Paring Jim. Standby muna Paring Jim. Nagkamali yung naibugtak na bandera. Si Pading Jomar Falan. Okay na, Pading Jomar. Maray na aldaw, please. Go ahead na. Salamat, Pading Pio. Maray na aldaw. Maray na agaman sa mga parantabay sa dagdag na bareta. Nakul pa man talaga gidaray ng mga pasaway digdi sa sentro kan tabako na dahil nagsusunod sa mga patakaran o protocol sa healthy standards o itong dahil paggamit kan face mask. Ini ipinahayag ni Mr. Gil Mulaton tagapagtaram kan CDRMO kan tabako na human ang inkargado sa Task Force Bida Solusyon. Tanaw ng Bita na syudad. Susog kay Mr. Mulato na sa nakalis na 2 semana kung saan nagkaiguan ng 4 na operations ang Task Force Bida Solusyon sa paglilibot sa sentro kang tabako. Naka-apprehendir sindanin bali 95 persona na pinikita ninda dahilan sa day paggamit yan face mask. Halos ang gatos pa di ano? Oo. Apat na ng operasyon siyan. Sus, Mario Joseph, sige. Apwera pa kan nagkapira sa curfew. Sa iyang sinabi na digdi sa mga napikita na ini na halos kadaklan na pagbayular sa face mask ang mga nadali ninday itong sa mga nagmumotorsiklo. So iba nagmamaneho kang auto na may mga kasarabi na pasahero. Ang iba man nagralakaw-lakaw na nasa kuko ang face mask. Mario Joseph. So iba nasa bulsa. And mayormente so mga aniyon digdi harani sa merkado publiko ang nagkadarali. 1,000 pesos ay warning. Sus, grabe. Kaya na nag-warning, warning nga maduwang tao na. Yan. Kaya diretso ng 1,000 pesos ang sa indang kaipuhan na bayadan sa City Hall kan Tabako. Ang saro sa naengkwentrong problema digdi, susog digdi kay Mr. Mulato, ining dunong pamang girari kaniba na ang establishmento dapat magsara na alas 10 ang pagkabanggi. Oho. Parte kang curfew.
Ang paglibot ninyo ng alas 10, sarado ang pagkahali ninyo, nagbukas na alas 11. Tama sa termino nindo Pading Jomar, tama sa termino nindo. Ang donong kan iba. Na. Sige. Malibot na kayo sa task force ng alas 10, sarado na sinda. O maski siguro may customer pa sarado nga boss, dahil mag-rebook ha, sarado. Ang pagkalibot ng task force, burok ka sa naman. Burok ka sa naman. Ini ang nariparon ni Mr. Mulato. May mga report man sila, boss, pagkagingin nindo, bukas na naman bagay ngayon so din may irinuminuman. Ni Sus Mariosep ba ya? Di ibalik ka ninda, nagkakadara ko plagod. Yan. Yan ang sistema. Pero susog sa, sa digdig kay Mr. Mulato, baka sooner or later, i-adjust na naman ninda ang curfew. Depende sa sitwasyon sa syudad kan Tabaco. Roger! Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar. Gulping mga violators. Face mask. Mariosep naman tabako. Masanggatos sarong operasyon sa na lang yan. More or less 100. Tapos yung mga establishments, pag saradong alas 10, may malibot, sarado man agad. Pero pagkalihis, burukasan na naman. Tama yan pinagasabi. Andonong kan iba. Naalaw rin marahay na aga tabi isay mo kumusta sa familia ki Kaki, ki Hernan, ki Manay Ellen buda sa imo tabi good morning. Diyan sa may DILG. Good morning tabi ha, may radyo na siya AM band. Sabi ni advance happy birthday ngaya. Sabi man ni Kising, advance happy birthday. Good morning tabi sa indong duwa. Salamat. Ans, maray na aga. Go ahead man tabi, Ans. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdag man niya itong bareta na ipapalan basta-basta ang nasusolusyonan na ang problema sa may Kamalig Bypass Road kung saan kapag banggi, kadakol na mga trucks na nagpaparada dyan, minsan minakausa na nininhazard sa publiko. Ini ang kinonfirmar ngunit na pag-aaga sa DCGB News ni Albay Traffic Division Head Roderick Mendoza kan Kapitolyo Provincial kan Albay kung sa inang sinabi na patapos na mag-obserbar sindakan mga nakalihi sa semana na iling ninda na sa ngunyan igwapanin manigdiit-diit na nagigibo kan siring na bagay. Gusto ko niya nakipag-coordinar na sinda sa lokal na gobyerno kan Kamalig na na masolusyonan ang bagay na iniyasin kung pwede mag-enforsar niin magkakanigong leyes na na mapatunong o mapanultol giraray ang mga truck drivers na kung minsan minaparada dyan, minaruluto-luto pa daw sigun kay Mendoza asin talagang haloy kung minaparking. Sigun kay Mendoza, nagtutubod siya na dapat ang Kamalig Bypass Road na yan para sa talaga sa mga motorista asin maging mahiwas ini bilang ini man ang talagang rason kung na tayo pinag-konstruhir ang nasabitan ng proyekto. Naglalawom si Mendoza na in kaso man magkaigwanan ni na formal na aksyon man talaga ang LGU Kamalig sa bagay nini talagang maging mahiwas kiraray ang Kamalig Bypass Road sa mga maabot pang panahon. Aram mo, Ans, magayuno na talaga pa na lugar eh. Yes. Lalo ang pagkahapon, weekends, duman na so mga nagtitiro-tirinda, nagkaraong-kaon, so parking lang talaga, dai pa nasusunod kan iba. Yes. Iga duman ipigdesignar na lote, dai duman mina-parking an iba eh. Oh, yan. Kaya sana talaga masustiniran yan na pasistema dyan tabian. Ano? Yes, na makasipita. Nakaagi naman ako duman one time na banggi. Talagang magayunon sulagay pero pag nailing mo duman sa may madurdiklom na parte, mabigla ka na sa may mga truck na nakaparada. Iyo, so mga nagpapaaga ito? Oo. Na mga truckers. Yes. Yan, sige. Tabi sa Pio, abangan taman ang mga update kini gikan man sa Kapitolyo Provincial with Boy, Ans Galero, DCGB. Salamat tabi Ans and Boy yan sa istorya. Doro Diretso, ang tingog kan Banwaan, alas 10:16. Oras. Paring G, marhay na daw, go ahead na. Hello, pare. Yes, pare, go ahead. Yeah, madalita ma-distansya mo na ako. Tayaw na ko digdi sa Barangay Busak sa Banwaan kan Uwas sa mga oras ni nasa nalawos manggiraray tabi pa de ang pagbisita
pagabot digdi ni Administrator Ricardo Bisaya. Si Rick na Bisaya. Ricardo Bisaya. Sa digdi bagayan tabi pa din na pinagtutukan ka ito. Kung matatandaan, so Rubber Dam, digdi sa Barangay Busak, sa Banuan ka na Uwas. Iyo. Oo. Ngunyan, alas 11, ngunyan na pagkaaga, maabot na digdi, ni Administrator. Kung matatandaan, panahon na mga panahon na tigtitesting bagay ni bago ining rubber tube isinalpak digdi garing nagkaigwan in pandemya kay nalalawos pagpasiring digdi ni Administrator Ricardo Bisaya. Ngunyan, medyo kalmada na so pandemya pinag-schedule ngunyan and alas 11 tiglalawom kapatid si Administrator Ricardo Bisaya. Sa mga oras na ini tabi pa de functional na ini na rubber tube and bahang-baha ngunyan sa mauranon digdi and ready na ining stage bugaring wara pa digdi kita din makakapuron sa piga kalag iguan na digdinin mga taga niya, iguan na digdin mga parauma, pigalat nga to si Congressman Fernando D. Cabredo, piga kalag-kalag ko digdi si Kapitan Raul Sirio, pero negative dahil ko muna anyway, at yan tabi pa de, abangan na lang nga to ang aktibidadis na ini, digdi para sa formal na pag-inspection at yung ni Administrator Ricardo Bisaya. Roger, sige. And contract paran kay ni tabi pa de yaw digdi and 37,892,557.50. Yan ang pinaka-candidate ka na proyekto nga Good morning, sir. Sa media, sir. So, yan tabi pa din. Digdi sa Tampi ka na rubber dam. Ay kita na dadamog masyado kung araro mo ng tubig. Grabe ang ragasnas ka na tubig. Digdi sa lugar na ni. Hararo mo na ini tabi pa din. Iyo. Na dahil kita garing makalive sa Maluyan Signal sa Facebook. Anyway, so mga maabot na programa, ay papailing na lang yato ini pag ma-document nato ini makukuhanin na mga footage mga aktibidad digdi sa Barangay Busak, Tawas, Albay. Roger. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat paring Jim. Hali dyan sa Busak, Kaan Uwas. Medyo hararom kay ang signal duman malabog kumbaga. Alas 10:21 na po nin pagkaaga digdi sa programang Tigong Kanbanwaan 9 minutes before kita magabaybay tayo. Pwede na June. May kuan mo na yan. Tanganing buwelo na po ang masunod ha. Nganing buwelo na ang masunod. Kaya niya to. So mga nawalat pa dyan na mailaog pa. Mabawas-bawasan. Tingog Kanbanwaan. Sige po. Paalam na muna tayo para makabawi-bawi po ang Tech Department. And buwelo ang susunod, mga susunod. Salamat kan sa ido pag-antabay. Tauto, dalas 4 hapon may Bicol target man kita. Salamat po asin namang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kanbanwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Nagpa-HIV test ka na ba? Huwag matakot, Bes. Ang HIV screening ay laging safe at confidential. Kung negative ka, laking ginhawa ito para sa'yo. Pero kung positive ka, pwede ka nang kumilos para alagaan ang kalusugan mo at ng iyong mahal sa buhay. Maghanap ng testing clinics sa inyong lugar at magpa-schedule ng test. Knowledge is power, Bes. Let's get tested and practice safe sex para sa healthy Pilipinas.
Isang paalala mula sa DOH, Bicol CH. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagat. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat.